Hi guys, welcome back to my channel. And today guys, mag-spray kami sa mga damo-damo guys para mamatay. Sige ra og tubo. Lisod kay paglinis guys dahil daming damo. Pakita na ako sa inyo guys ang weed killer nga ang aming spray ngayon. Ito siya. So, ayan. Lawn weed killer. Ayan guys. Cover up to 5,000 square feet. Ayan ang aming spray. Mamaya. So, first ilagay mo na ang hose dito. Dyan. At saka i-mix water. Itong chemicals na to. Para mamatay ang mga damo. Dahil ang dami kasing damo-damo. At saka mag-edging din ako mamaya guys. Mga higala. Dahil nag-loan mo ako yesterday, wala natapos. So, yan, i-edging natin ang sa likuran ng bahay dahil ang front tapos na. At saka first, ang front i-spray natin kapag si daddy nandito na. I-spray natin ang sa front una, then mag-edging ako mamaya sa back. And then after edging, so may spray na naman natin ng chemicals for weed killer para mamatay siya. Dahil ang daming damo dito sa backyard. At mas mabuti sa front yard, not so many weeds. So ito mga higala ang front yard. Yun ang damo. Maliit na damo dahil naputulan na katong grass na to. Yan, maliit. So yan mga higala ang aming front yard. At isprayan namin ng weed killers para wala siyang mga damo. Para mamatay siya. So, ganito ang dito sa Amerika. Binilhan ng weed killer para mapatay ang damo. Kung kailan manubo siya, so tumubo siya, so sprayan na naman. Ayan. Okay mga higala. Ang unahin na lang natin is sa pag-edging mga higala dahil si daddy nag-change ang isip. Mag-edging na lang ako mga higala and then pagkatapos mag-spray tayo ng weed killer. Okay? Ayan, linis na.
Here guys, here is the hose. There's turn on, water, then this is off. We just switch this here. Okay guys, tapos na kaming nag-spray guys. Yan, sana mapatay tong mga damo dito. Yan, tapos na sprayan na namin. Yan, that's it for today's video guys. So maliit na lang natira, so daddy na nag-spray doon sa backyard. Yan, ito na guys, tapos na siya. So see you next time guys, bye bye.